Hi guys, good morning, and ako'y magluluto ng ginataang pagi. Okay, so stay tuned, and nagluluto pa ako ng breakfast. So magbe-breakfast muna, and then I'll continue cooking the ginataang pagi. Okay. Hi guys, so natapos ko ng ilaga itong pagi. As you can see, umuusok-usok po siya. So hihimayin natin yan mamaya, pero magbe-breakfast muna tayo nitong sardines with egg. Okay. Okay guys, hihimayin na natin ang pagi. Medyo malagkit to guys, kaya kaya ko hinihimay ito para maging even, tama ba? Para pantay-pantay ang lasa. Kasi pag hindi mo siya hinimay-himay sa bandang gitna, hindi makakapasok yung gata. Okay? Do you understand that? Kaya mas maganda pag hinihimay ito. Kasi pag hindi mo rin hinihimay-himay, medyo malansa yung iba. Okay? So that's my purpose. Medyo mainit pa siya guys, pero kaya naman. Hi guys, natapos ko nang himayin itong pagi. And next thing that I'm going to do is mangunguha ako ng malunggay. Okay? Pero umaatake na naman ang aking hilo. Okay. Kaya natin yan. Okay, let's go. Ito. Okay. Ta-da! Hugasan ko na ang malunggay. Okay, hindi ko na pinakita kung paano hugasan kasi baka makita nyo kung anong sikreto kung paano hugasan ang malunggay. Okay, next step is magkukudkod tayo ng niyog. Okay, hanap tayo ng niyog. Okay, later. Okay guys, may nahanap na tayo niyog. Mukha siyang bata pero pwede na siya. And ang ating Itax Rambo na yun. So that's the face. Yan ang mukha ng niyog. Okay, let's check. Masagin na lang natin. Okay, dito mo siya tirahin sa noo.
pipiga pa tayo ng isa. Okay, I'm done with pagpipiga. And we have our gata. Okay. So, nakaready na ang ating mga lulutuin. Meron na akong luya, bawang, and sibuyas. Pati ang ating mga gata. Ang aking malunggays. At ang ating hinimay-himay na pagi. Okay. So, sisimulan ko na ang pagluluto, guys. This is it. Okay. May ako na. First, mantika. Okay. First one, ang una kong nilalagay ay ang luya. Okay. Amoy luya na talaga. Let's put the garlic. And then, ang ating sibuyas. Okay. You want to look closer? Okay. And tumikit na nga dito sa ating bawang ang pagi. Malagkit na ito, guys. Okay. Now let's put the first gata. Ano? Hindi ito yung katang gata, ito yung pangalawang piga. So, hihintayin lang natin kumulo itong ating niluluto. Kasi mabilis lang naman to kasi nalaga na siya. Tapos pagkulo, lalagyan natin ng paminta, asin. Okay? And yung malunggay and green chili. Okay. Okay, lalagyan ko na ng asin, guys. Actually, walang sukat-sukat to. It's just kapag lagi mo na siyang niluluto, alam mo na kung matatansya mo na kung ilang asin ang ilalagay mo. Tatakpan muna natin. Okay guys, so ayan. Kumukulo na ang ating ginataang pagi. Okay. So, haluin lang natin. Okay, so ready na to. Ilalagay na natin ang ating malunggay. So, okay na ang ating malunggay. Lagay ko na ang gatang gata. Lalagyan ko na ng green chili. Pakuluin natin ang 1 minute and 1 second. And saan ba? Okay guys, so tapos na ang aking niluluto. Let's turn off the gas. Baliktad. Okay. Patayin natin ang tangke ng gas for safety. So always safety first. And ito na ang ating finished product. Oh, can you smell that? Can you smell that?
sana wala kayong COVID para maamoy niyo. Okay guys, that's Ginataang Pagi by me, of course. Okay, kain na. Okay, bye. I'm tired. Okay.